morning, ma'am. Hala! Ako naman nyo eh. Bakit? Parang wala ka pang tulog, Diday. Parang wala ka pang tulog. Ano hangyari? Hi, ma'am. Good morning. Kapoy? Kakapagod ang biyahe. Ay, pa pa sa lubong. Di ba? Mga hugasin, tsaka labahin. Hi, madam! Good morning! Anong kaganapan? Anong balita? Okay. Hindi, mamamalingkin ako ngayon para bukas ko lang. Okay. Uwi ka na? Sira ka na kahapon ni friend. Siya? Ngayon kayo may alas 3 na namin direct. Nabilang kayo ko kung tarong-tulog. Dapat natin. Pero na. Wala, uy. Kaya kaya kung ginawa kaya nagtanong din. Bakit di mo nga pinagbigyan kasi? Opo. Sara yung pasalubong namin yun. Ito nga, bugasan mo na itong isda. Mamamalingkin na rin ako. Ako gusto ko yung sana magkape dito. Ay na lang. Tapos, meron tayong bagong pichel! Salubong namin. Oh. Thank you, Lord Trippers, kasi bumili kami doon ng ano. Salubong namin. Pilihan ang baba. Para ay mo natin din. Kamusta muna? Wait lang. Kamusta ang ano? Kamusta ang sales natin? Kailangan ang gawin dubuan. Oh, ba't naubos lahat ng soft drinks? Tatlo binili nyo? Opo. Nasaret man. Ah, pa. Na may sobra good, di ba? So, 4 na case na tayo. Ewan, take it. Yun nga eh, para sa ano. na lang. Apat na cake. O, kamusta ang sales? Uy, baan po, Kamusta ang sales? Bakit? Ano, gumapong boss. May gani. Sa lugaw lang, pagka-udto na yun, nagani, gamay na rin. Pagka alas 3, kato yung Mga baby boys. Baby boys. Kaon sila, nagadugang, nagpapay. Dalawang section, Ma'am Shi. Oo nga, dalawang section na hawak natin. Di ba ano na, grade 10 pang hapon, Pwede. hindi sila nag-break time ng alas 3? Hindi sila sulit. Ah, hindi sila pinapalaga? Mga senior kayo, Ah, kailangan mag-ibuti ng pag-maris pa. sayang. Dapat pag ganyan, pwede sila. Or kuha tayo ng presyo sa loob. Isa. Hindi lang. Para Oh. doon ka na lang. Kantin. Kaya mag-ihaw-ihaw, nagigigil ako. Walang nangyayari. Yung mga mga price, yung may Yung quick-quick ko. Hindi. quick. Bakit yung magdadala ka rin ng leeg? Itong quick-quick. Ay, oh. Di ba? Parang, kung ilan yung nandito natin, ilagay mo rin doon. Di ba? Mga ulam. Yung iba na ayaw lumabas. Di ba, ate? Yun ang ano eh. Pero maganda naman ang sales. Nakapag-savings. Ay, salamat. Oo. Eh, ayaw ipananaw. Ah, ito na. Dali. Ayaw pa masalubong for you. Pawar, amoy. Natutulong ako sa inyo. Ano yung, Ganit kami. Michelle, ikaw, ano sa'yo? Ugma pa, Ma'am. Ano? Sando para presko, tsaka mabilis maganon, ana. Itong kulay. Ikaw. Siargao. Tama ni madam. Ano ito, sorry? Paayan. Akala ko me duster ganyan ka. Adjusted na siya. Yung brown na lang, Ma'am Shi. Ito, gusto mo. Apo. Feeling ko parehas kayo ni Gwen, talaga magugustuhan niyo rin yun. Ano sa'yo, Mia? Pwede mo. Thank you, Ma'am Shi. Ayan. Ito ang akin. Pasalubong for you. Eh, may bago kang pitchel, ha? Oh. May yelo tayo? Michelle, ano mga pinamili mo? Kasi malengke ako ngayon, maaga ba? Para mamaya, hindi na ako mag-ano ba? Thank you, anime. Oh. Thank you, Auntie G. Scan ka mo? Inaral mo na ba yung sinasabi ko sa'yo? Ano? Kanya, mamaya, bibigyan kita ng script. Ala, may dumating na? Sahod mo yan. May bill na ulit?
Hi, madam. Good morning. Ay, salamat. Ang linis ng rep, ha. Thank you. Ano Kaya yan? po na, sa tumungkuan ni Gwen, gravy na. Ito mo ni, gravy. Malinis yan nung ano, Monday. Kaya nga, eh. Natapon yung ano ni Gwen. Ni? Gwen. Gwen naman. Hindi ka naglilinis ng rep, Gwen. Kasi ako nandito nung ano. Si Gwen hindi marunong maglinis. Hindi talaga. Gwen? Si Gwen. Grabe naman yung si Gwen. Maglinis ka naman, Gwen. Maglinis ka, Gwen. Pag day off mo, linisin mo yung buong kapaligiran dito sa ano, Purok 8. Ay! Wala. Ayun na. So, nananawagan ko. Dito ka, dito ka. Uy, ilabas na ba ito? Mali na naman, ayos nyo dito. Kaya ako nag-aayos. Sino nag-ayos? Me. Diba? Sabi ko, Ay, si Gwen. May ganda. Say mo, Danica. dam. Ekok atay. Danica, tanaw ka. Atayers. Gwapo, makagalo na. Gwen, ako nagkalo. Nag-slide yung mga soft drinks natin. Ano ba yan nangyayari? Danica. Ayan, magkakape muna ako tapos mamalikin ako. Yung daliri mo, di ba na ano? Nakukuha? Hindi. Ang daliri mo pa naman, mapano. Halika na, magkape na tayo. Oy! Sige! Meron na tayong ano, meron pang sotanghon, wala na. Wala na po. Tomato sauce, Meron pa. Isa. isang piraso na lang. Suka. Buka na wala na ng sa'yo. Ano? Sa Kung binibili natin suka. Ano pa ba? Paminta, asin. napanag pa rin. Ng, kaya, saan? Sa Triple E. Oo, mahal dun sa ano yun. 105 lang ata, diba? 150 yung bili ko nung bili. Mali ako. Yung siya pa. Anong gulay mo nung ano? Patingin ako ng notebook mo, listahan mo nung nakaraan. Para makita natin anong bibili kong gulay bukas ba. Nag-chop suey ka ngayon? Wala. Ulit ka ako. Kasi mga gulay ba? Naraw. Kapon. Diba mabuhan, ganyan yung mga gamay na. Gamay lang po. Nag-atay ka ngayon? Ano? Kahapon baboy. Ano pang bibilihin? Harina. Amin na, sorry. Breadings marami pa, di ba? Ang ano, ang cornstarch. Palit mo. Dali na kayo mag-gamay ba? Wala na. Ang napay cornstarch. Napay cornstarch. Harina na lang. Palit mo gamit cornstarch. Harina na lang yung kape. Sorry. Uy, may sabon. Hawakan. Sikan mo sa chip. Ano pa? Harina, oh. Ang chicken skin na benta nung nakaraan. Malaki rin ang ano. Ilan po? Ito na to. Bigay niya sa akin ng 100. Kasi bibili ako worth 100 o 120. Tapos dapat mo siyang i-divide sa ano. Kasi lagayan pa natin. No, pero kailangan may sausawan tayo suka eh. No? Gusto nila ketchup.
Wala pa may suka dyan sa ano, hindi nyo nagagamit. Ama, ang suka. Yung suka mo ano, Ama. Sarap ang bro. ano pa? May isda na dyan. Ibawas ko yun mamaya. Ano na lang muna yan, Dito. fried. Kasi, Pag hindi pwede isarsyado. Ano ba may naman ko? Kasi may stress, request sa pagkama. Hindi pa palit. Inununan, di ba? Sige, request. Atong kuan. Friday na kanang sampay na. Si Ma'am Jenny. Sampay na. Pero na pa. Yun yung nasa dulo. Oh, ilagay ko naman. Oh. Ano pa ba? Yung halang-halang ba na ubos? Yung katong naidabong? Sa atong Friday, Oo. ano na binili gamay. Kaya ako ba, nagpupumag sa lang itong may aircon, ba? Itong kuwan sa principal. Okay. Oo, yun, nag-ano sila, farewell. Wala na nga, bago na nga po yung principal. Lumpia. Yung siya pa. Ano pa pwede nating ibenta na putahe. Pork chop. Ilang pork chop mo? Gamay na lang ang workshop ko. Gusto rin. Mas gusto nila prito no kaysa yung may sabaw. Sibuyas. Bawang. Naglauya ka? Lauya, hindi. Carrots, patatas. Liit. Tama na ba to? Baka may naiwan na naman tayo. Tanawa, Michelle. Gravy, marami pa? Gravy, tatlo na lang. Last one yan. Baka may naiwan pa. Oil. Pero, buray na lang din. Sure, wala na naiwan. Napaitlog. Ay, magsarap. So, parang wala. Ano yung sabon? Nakakuyasin, black pepper. Para isang bil. So, that's all for now mga moms and mga naganap sa pagbabalik ko dito sa ating Mom's Eatery and later, nako, ito na. Simula na ulit ang aming retsadahan. So, sa ngayon, ito muna, mamamalay ko muna tayo. And, I just want to say thank you so much to Ate Ai. Ate Ai, thank you so much. You know that I love you. Thank you so much sa support, as always. No? Bagamat hindi tayo palaging nagkakausap, lagi ka nakakapanood ng mga videos ko, nakikita mo rin yung mga struggles sa store. Thank you. Nandiyan ka to help, no? To support. Maraming salamat. And see you very soon Sana matuloy na yung plano natin. Ayan. Again, maraming salamat sa panonood mga moms. God bless you.